Ayan. May 10 oras na may huli. Ay. Sinari ko ng Jollibee na ito lang nasi. Amo. Yung nyakapan na siya, balo mo, bata San Fernando. Yan na, pagpapakta na. Mga na. Hindi ko koy. Mapsiko pa. Nakamangan. Hindi ko mapsiko pa. Kaya karakal ko pa mo yun. Kung sabi niya, ako mundi mangan. Hindi ka naman dili. Step. Wala, kanyaman yun. Kanyaman na, oh. Ba? Pati mangang kalbasura, oh. Hoy. Kulubet. Ba? Upangan ka lang ito, basura tamo ito. Balo yung mati niya ako akin. Utang na mo, nananin. Uy, nananuwakin. Manin tong kalakan, lupot, tsaka pati ko nga po ang kin eh. Laka ako akin, alam pa mga ken. Napitakan ka lang kuputatin eh. Makanta. Sige. Unang kita nga na eh. Huwag ka na yung basura. Nananin basura. Huwag. Karena tite. Kailangan ng Domingo ganyan eh. Balo madiriyapin ka na ng basura. Ulitan mo na eh. Paluban may ganyan. Hoy. Ganyan. Huwag kayo. Luklok. Ano po ito? Ali. Nakakita pangal ka lang itong basura. Kete, adwa ng Domingo ito. Mumulad na nga yung aliwa ka rin. Karena tite. Oo, manin tong kupong pwede nga pa man eh. Dalo pang kupuwas. Nakapamengan. Hindi pa po. Pati malan na lakamalan. Nakulimalan ko eh. Pamilya laka naman. Wala ko rin pong pamilya. Makakalunos na naman pala yun. Kaya pa kulay dakapin kayo. Samangan. Oo, bisa ko naman eh. O niyo, sakto. Kung namita kayo dito. Pakapangan mo na eh. Oh, Magpakapsi ka mo sa desi. Tamalan mo. Mga ba? Yan, Mas bayo naman yung basura mo yan kaysa kitang at tsuking kilwa. Nandit pa Sige, siya. pakapsi ka. Hindi kalamansi yun. Kami sama nagpil. Yan na.